Okay, magandang umaga mga kachika. Nandito naman po tayo sa ating programa ng DOH Bicol CHD at makakasama po natin si Sir Samuel Banico, Violence and Injury Prevention Program Coordinator ng DOH Bicol CHD. Ang kanyang tatalakayan po ay tungkol sa Road Safety Month ngayong May at alinsunod po dito, yun din po ang ilulungsat nating ngayong darating na June 1 is yung VIPA, Violence Injury Prevention Alliance Regional Launch na kanya din pong i-discuss mamaya at i-announce. Okay po sir, sa magandang umaga po. Magandang umaga, Sir Regner and sa lahat ng ating mga kachika. Okay, Sir Sam. So, napaka-paborito ni Sir Sam, no? At tayo naman ang ni-request na host. Yeah. Okay, Sir Sam. So, konting discussion lang po about sa Road Safety Month. Okay. So ano po ba ang Road Safety Month? Well, yung Road Safety Month po natin, no, which is commemorated ngayong buwan ng Mayo, no, is based on Presidential Proclamation number 115-8, no. So it declares the month of May as Road Safety Month to promote road safety, raise awareness on traffic rules, reduce casualties due to road accidents, no? So, kasi syempre pag na-aksidente, no, meron yan economic costs involved, no? Hindi lang to damage to property, but pwedeng economic costs dahil sa kawalan ng buhay, no? Kawalan ng hanap buhay or kawalan ng ari-arian, and also prevention of overall mishaps or mga aksidente among road users. Okay po, Sir Sam. So, ang ating discussion ay hati natin sa dalawa, no? So, bilang program coordinator ng Violence Injury Prevention, and then first set natin is about bilang motorista. Kasi alam ko, Sir Sam is talagang nagmamaneho siya. Okay? So, gaano ka na po katagal, Sir Sam, na bilang motorista or nagmamaneho? Well, siguro, Sir Reg, mga more than 10 years na din. Pero as to araw-araw na, flying from Legazpi to Ligao, 7 years na, no, na araw-araw ako nagbabiyahe, 6 to 7 years na motor, no. At ngayon, meron din tayong sasakyan. So, mga ilang buwan na din tayo at 4 wheels na yung ginagamit natin. Okay, so yun, no. So pareho kami ni Sir Sam. So ako, nag-start ako, Sir Sam, is from bisikleta lang noon. So, nagra-rides, na-experience ko rin paano-mano sa kalsada. Ang gamit ay bisikleta, no. So, sunod ay naging motor. Yun din yung na-experience ko, pirang motorcycle driver, and then nagmamaneho na rin ng kotse. So, level up. Yes. So, medyo may pareho lang yung experience natin, Sir Sam. Yeah. Okay, so napagamit na din kasi ako ng motor sa Regs. Yes po. Mahirap talaga di ba mag-commute, no? Yes po. Kaya yun, kailangan na din talaga magsarili. Oo. So bilang nagmamaneho, na-experience din natin naging commuter. So oo. Nagko-commute din ako. Okay, so next question, Sir Sam, is anong pinakamagandang parte ng pagiging motorista o pagmamaneho? Well, siguro, kasi siyempre ang goal naman natin dyan is to get from point A to point B, no, safely and comfortably sana. So, siyempre, yung convenience, no, lalo na kung ikaw ay nakamotor, well, siyempre makakalusot ng maingat, no, at tamang paglulusot. At siyempre makakapunta ka, no, sa iyong patutunguhan ng mas mabilis, no. At siyempre kung 4 wheels naman, mas komportable ka kasi may aircon, hindi ka mainitan, maarawan, tsaka mauulanan. No, and of course, siyempre isang best part na sa pagiging motorist ay siyempre lalo na kung medyo malayo ito, no. Mga long rides, siyempre yung biyahe at saka yung destinasyon, no.
ng patutunguhan mo na safely tayo makakarating. Yes, okay. So, mas mapapadali yung transport natin from sa bahay and then sa office, then vice versa, no, Sir Sam? Yeah, yeah. So sa akin, Sa Rex, may yes. kumbaga meron ka din control sa Mm. sa oras, di ba, I mean sa mga patutunguhan mo kasi kung commute ka talaga, syempre nakadepende ka dun sa sinasakyan mo vehicle. Yes, opo. Okay. So dati na-experience ko rin, Sir Sam, is yung to bike to work. So parang medyo magandang ano siya sa katawan kasi medyo nagpapapawis ka, but lugi ka lang pag medyo maulan. Yeah, yeah. Ay, siguro sa Rex, maganda yun siguro, I mean, mga less than mga ilang kilometers baga. Yes, Siguro mga opo. 5 kilometers, no? Pero kung Yan, yung opo. bahay mo 30 kilometers from your work, siguro medyo ibang istorya na Mas yun, no? mainam na ibang gamitin mo na lang, ano, Sir Sam. Apa. Okay po. Okay. So, bilang motorista, Sir Sam, nakakita ka na ba ng na-aksidente sa kalsada? May nadaanan ka na ba or something? Yes. Marami na rin, no? Meron mga aksidente sa harap ko, biglang overtake sa akin. Yun pala, nang nag-overtake siya sa akin, may bato sa unahan. So yun, so memplang. Meron na ding, pero at least sa Rex, mga minor din, no? And ako, din, sarili ko, na-aksidente na ako. Pero solo ako, no? Wala akong kabanggaan. Biglang natapik ko yung front brake, the regs ng motor. So syempre, alam mo na ang susunod na mangyayari. Tumambling yung motor. Syempre kasama na ako doon. So mas nauna ako sa motor. And yun nga, sa gitna pa naman ako ng kalsada, 4 lane, buti na lang nakaiwas yung bus. Nakasalubong ka sana. Dahil kung hindi, siguradong naipit na ako doon. So, yeah. Medyo malakas pa yung guardian angel mo sa likod, Sir Sam. Yes, oo. Thank you, Lord. Kaya mahirap talaga, no? Yung mga aksidente. Kaya doble ingat tayo, defensive driving. And especially, babantayan natin yung nasa environment natin, kapwa natin motorista. So, dapat alert ka talaga bilang nagmamaneho, no? So, sa awa ng Ikaw, Diyos, sir? Yeah. sa awa ng Diyos, Sir Sam, wala pa akong na-experience sa aking sarili na ma-aksidente. So, Pero sa iba, sa pagmamotor mo din, sa pag-vehicle. Yes po, wala pa, Sir Sam. Ang na-experience ko lang is nung nag-bike ako, kasi trinay ko siya mag-long ride. So, parang pinulikat lang ako something, pero minor ano lang naman. So, ang ginawa ko, tumigil lang ako, then nagpalipas oras. So, yun lang. Yeah. Oo, tsaka mahirap talaga din, 'di ba, sa Rex, mag-drive na naantok, no? So, yes, I mean, ilang segundo ka lang na nagiging cause ng aksidente. Yes. Okay, Sir Sam. Next question. Ano ang dapat gawin ng saksi ng isang aksidente sa kalsada? Ayun, napakagandang tanong, no? Yung mga pwede po nating gawin, no? Well, kung mga minor accidents po ito, no? Siguraduhin natin kung tayo ay bystander. Una, siguraduhin din muna natin yung safety po ninyo, no? No, mga bystander, kung safe po ba kayo na pumunta agad doon sa lugar kung mayroong na aksidente, kasi baka mamaya sumabog ito, no? Or makapag-cause pa ng aksidente, lalo na po kung si Rex, alam mo, kung masyadong madaming sasakyan, no, sa isang lugar, biglang may na-aksidente, huwag ka po agad tatakbo doon sa aksidente, kasi baka mamaya ikaw yung mabundol ng ibang mga sasakyan, no? Kung yan, yung mga pwede nating gawin, kung safe, punta na po tayo doon. Saka tingnan muna po natin kung humihinga yung na-aksidente, or kung minor naman, nakikita naman natin nakakaya naman niya pa, ay pwede nating i-secure, no, na i-secure yung lugar na kumbaga ay malaman ng ibang mga motoristang paparating na mayroong
na aksidente, no? So pwede na tayong mag-signal muna at saka kung meron po tayong kasamahan, no, ay sabihan natin na tumawag na po agad sa ating mga responders, no? Sa 911 or sa hotline ng mga local rescuers natin sa LGU. No? At kung ikaw naman ay solo, i-try mo na kung may cellphone ka ay mag-text or mag-call, pero kung wala, yung bystander, no, baka pwede din siya muna yung makapag-call, no? So, kumbaga sa Rex, yun, safety mo muna. Pagdating mo doon, tingnan mo yung sitwasyon ng na-aksidente. Kung minor po ito, ay medyo madali i-manage kasi yun nga po, tawag muna tayo ng responders. Doon sa question na gagalawin, no? Wag po nating basta-basta gagalawin yung na-aksidente if wala naman pong panganib, no, na urgent na panganib. Well, siguro kung mababagsakan siya ng puno or sasabog yung sasakyan, yun, pwede natin siyang i-move. Pero kung hindi pa naman, no, safe naman yung lugar, wag na muna natin siyang galawin, no? At baka magkaroon pa ng ibang injury, no? Tingnan natin kung humihinga yung na-aksidente. Wag pong basta-basta tatanggalin yung helmet, no? Lalo na kung unconscious, no? Kasi baka mamaya meron niyang injury sa spine, sa spinal cord, ay makapag-cause pa tayo ng further injury. So, yun muna po siguro. Pero kung trained ka po, no, siguro bystander ka, na-trained ka naman sa EMT or sa BLS, pwede na po tayo makapagtulong. Pero kung hindi naman po tayo trained nga, yun po, i-secure na muna natin yung area, hanap tayo ng tulong sa iba para sila po yung makapag-responde. Kung masyadong mainit sa regs, baka pwede nating payungan din or umuulan, no? Basta yun po, yung safety din natin as the bystander is alang-alang bago po tayo makapagtulong sa iba. Pero tulungan po natin, no? As much as possible. Yes, Huwag naman yes, nating opo. pabayaan lang. Kailangan talaga nila ng tulong. So, Sir Sam, nabanggit mo yung, singit ko lang to if pwede, no? Nabanggit mo yung Yes. wag tanggalin yung helmet. Kasi may mga instance na yung mga bystanders na tumutulong, parang yung iba sinasabi, tanggalin daw yung helmet para makahinga, para hindi siya maibitan o ano. So ano Well, yun. Yun, Sir Rex. Yun, case to case naman yun, no? Kung full face yung helmet, parang full face yung helmet. Buksan na muna, no, yung glass kung maaari, tapos i-check kung makakahinga. Pero yun nga po, kung tatanggalin natin yung helmet, maging maingat, no? Lalo na kung, Yes. 'di ba, may mga helmet na talagang mahirap tanggalin, no? Fit talaga. Magdahan-dahan po tayo diyan. Kung conscious naman, tanungin natin kung ano ba, okay lang ba? Wala ka bang nararamdaman sa leeg mo or sa mga buto mo? Pwede natin tanggalin yung helmet, no? Kasi nga po, kung bigla lang natin basta-basta tatanggalin, lalo naman kung nakakahinga naman at okay naman siya, no? Yun nga, baka makadagdag po tayo sa mga injury na pwede pang maranasan ng taong na aksidente. Case to case naman po basis yan. Pero kung hindi naman po talaga nakakahinga na, kailangan nang i-resuscitate, syempre kailangan pong tanggalin na yung helmet. Pero dahan-dahan po at maging maingat tayo. Suportahan po yung leeg, yung buto. Saka wag pong i-twist, ano? Nako, delikado yun. Baka nila. Yes, opo. Okay. Saka may mga times din, Sir Sam, na halimbawa, yung motorista yung may kasalanan, halimbawa, na-aksidente siya, pero minor, lang, yung nakuha niya. May mga times yung iba is tumatakas. Parang kaya naman nila i-manage yung sarili nila, pero may mga sugat sila. Yung iba, parang tumatakas, parang hinahayaan na lang maalis na lang. Nangyari. Oo. Well, siguro, Sir Rex, okay lang yun siguro kung wala naman silang ka-aksidente, no? Actually, actually, sir, yan yung nangyari sa akin. Diba, na-aksidente ako, mag-isa lang ako. Nakalabit ko, pero may sasakyan sa unahan, pero hindi ko siya nabundol, no? Ang nangyari, ako lang talaga yung na-aksidente.
wala sa akin tumulong, no? Tiningnan lang ako ng mga tao. So, ah, Pero ah, minor ano lang naman yun, Sir But, Sam. Kaya pa naman may yun. sugat ako sa tuhod, Oo. kasi gumasgas. Pero pasalamat ako nun si Reg, malaking tulong sa motor yung yung meron kang stand, yung kan baga, yung tawag doon, yung bar, yung bakal na bar Mm. sa, yung nakatulong Yung sa parang akin. pang ano sa pag na-slide ka. Yeah, oo, yung slide bar Yes. ata tawag doon. Malaking tulong din Yes. yon, and especially kung meron kang yung protection sa tuhod ba, Oo. yung knee Yung pad, no? knee pads. Oo. Pero yung sa akin, nung panahon ata yon, wala akong suot, no? Kaya talagang gumasgas. So, yeah, masakit. Yes. Okay, so next question na tayo, Sir Sam po. Ano ang mga maaaring mangyari kapag may na aksidente sa kalsada? May mga worst thing bang pwedeng mangyari? Well, oo, lalo na kung talagang fatal yung mga injuries, sir, no? Sa Reg, siyempre hindi na natin maiwasan yon. Lalo na kung masyadong mabilis, no? Yung mga patakbo, Mhm. kung di ba, kumbaga wasak na wasak, talagang dead on the spot na, no? Talagang wala na tayong Total wreck, parang total wreck na yun. total wreck, oo. Pero kung mga minor injury, no? At mga kaya pang mailigtas, yun nga po, maging maingat tayo sa pagtulong, no? I-secure na muna natin yung lugar. Kung tutulong tayo, lalo kung minor naman, siguraduhin natin na yung tutulungan natin ay ah, nararamdaman niya yung parte ng katawan niya. At syempre po, kung minsan 'di ba Sir Rex, pag na-aksidente medyo wala ka sa isip, no? Kasi kumbaga, Mm. Parang oo, nabigla ka sa nangyari. oo. Kaya Oo. tulungan po natin ng maayos, no? At saka yun nga po, sabi ko, mag-ingat kasi baka mamaya mas magkaroon pa ng injury yung ating biktima. Opo, at saka wag po natin pagsamantalahan yung biktima, no? Yung mga naaksidente, baka mamaya yung Mm. iba, imbis na tulungan mo na yung biktima, ang hinanap yung wallet, no? Mm. So, wag pong ganun. And of course nga po, tawag agad tayo ng saklolo sa ating mga rescuers, sa ating mga otoridad. And of course, yung sabi ko nga kanina sa Rex, pag may na-aksidente, no, lalo na kung maraming sasakyan, mag-signal na tayo sa mga ongoing traffic, no? Sa mga papunta pa na sasakyan na merong nangyari. Kasi baka mamaya, di ba sabi ko sa Rex, lalo na kung masyadong mabibilis, no? Lalo na Yes. yung Oo. mga truck, malaki po ang mga truck po, malaki po yung braking distance niyan. Kaya kapag hindi po Mhm. yan nakita agad or nakapag-brake agad, ay baka talaga tayo ay tamaan pa niyan, Tamaan pa. no? Oo. And yun nga, yung mga iba po, kung hindi naman po tayo tutulong si Rex, umiwas na tayo sa kalsada at baka mag-cause pa tayo ng traffic, no? So, yun po, mahirap talaga na no, sa mga aksidenteng part, pero kung tayo po ay magtutulungan at gagawa natin ng aksyon agad, ay makakaligtas pa po tayo ng buhay. Okay. So, ayan po no, yung mga ilang inputs and informations na pwedeng gawin, especially kung naka-witness kayo. So, yan po yung lahat na na-share sa atin ni Sir Sam. And magbabalik po kami para sa ating susunod na talakayan sa Chikang Pangkalusugan.